Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manito. Taong 1973. Mauban, Quezon. Lumaking walang kinagis ng pamilya itong si Manito. Mula pagkabata niya, lolo at lola na niya ang nag-aalaga sa kanya. Matanda na ang mga yon. Nung tumungtong siya sa edad na dos anyos, kaya sa edad na sampung taong gulang, naging ulila na siya ng lubos. Inaasahan naman yon ni Manito, lalo na't mag-iisang daan taon na rin ang edad ng mga ito. Masakit man yon para sa kanya, lubos naman siyang nagpasalamat, gawa ng hanggang sa kamatayan ng dalawa, inalagaan siya ng mga ito ng maayos. dahil sa ganoong rason kahit wala siyang ideya kung gaano kalupit ang realidad pinili niyang umusad sa mga unang buwang paggalagala niya kung saan-saan hindi niya maiipagkaila ang matinding kahirapan sa kauna-unahang pagkakataon natikman niya ang hagupit ng tadhana na halos hindi niya inaasahang mangyayari sa kanya ayon kay Manito na kaya niya noong kumain ng saging sa loob ng dalawang linggo. Hindi siya pwedeng manawa, gawa ng kung tatalikuran niya ang pagkain sa mga ito, paniguradong gugutumin siya. Kapag sinuswerte, nakakakuha siya ng mga isda sa ilog, pero kapag minamalas, purong saging lang talaga ang kanyang pinagtsatsagaan. Sa isip-isip niya, mas maganda ng ganun kesa naman wala talaga siyang makain. Hindi rin siya nawawala ng pag-asa sa buhay. Gawa ng naniniwala siya. Panapanahon lang ang sitwasyon at estado ng isang tao. Sa isang iglap, kayang mabago yon ng tadhana kung yun talaga ang para sa'yo. Dahil sa ganoong kaisipan, buong tapang niyang tinahak ang mga karatig lugar kaya siya pumupunta sa mga yan ay dahil nagbabakasakali siya na baka merong makaampon sa kanya. Upang makatakas kasi sa tanikala ng kahirapan, tanging ang bagay na yun lamang ang naiisip niyang paraan. Ilang milya ang layo mula sa lugar ng balay-balay sa mauban. May nakilala siyang isang mayamang pamilya. Una niya yung nakita sa sentro ng baryo kung saan masaya itong namimili sa mga nagtitinda doon. Nung makita niya ang masayang mukha ng padre de familia, napagtanto niyang likas dito ang pagiging mabait. Dahil sa bagay na yan, agad naman niya yung nilapitan ng walang pagdadalawang isip. Nakakahiyaman, ipinagtapat niya roon ang nangyari sa buhay niya upang maunawaan ito ang kanyang mga pinagdadaanan. Habang ibinabahagi niya ang kanyang naging karanasan, unti-unti naman silang pinapalibutan ng mga taong nagmamasid. May iba nga sa mga yon, pinagsisigawang mabait ang lalaking nilapitan niya, kaya hindi malabong ampunin siya nito. Dahil sa mga sigaw nito, nagdesisyon naman ang padre de pamilya na isama siya. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, Agad naman siyang sumunod, bakas sa kanyang pagmumuka ang matinding kasiyahan. Habang tinatahak nila noon ang daan, di naman niya maipagkakaila na marahil doon na nga magsisimula ang pagbabago ng buhay niya. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang isang magarang mansyon sa sentro ng bayang yon marami yung kapitbahay. Kaya kahit hapon na, halos hindi pa rin mahulugan ng karayom ang mga taong dumaraan. Ayon naman sa lalaking hiningan niya ng tulong, karaniwan ang mga ganoong kaganapan, gawa ng parte ang lugar nila sa mga daang binabaybay ng mga manlalako patungo sa mga sentrong bayan. Magulo man yun kung titingnan, pero malaki ang kinikita nila sa mga ganoong kaganapan. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay nito, agad naman siya nitong pinaupo sa upo ang dekutsyon. Napakalambot ng upo ang iyon, at sa buong bahay ni Manito, doon pa lamang siya nakaranas ng ganon. Sa kanilang pag-uusap, nabanggit sa kanya ng lalaki na totoong ang umaampun yon ng mga bata upang matanggap niya ang isang taong hindi naman niya kilala ng husto. Kinakailangan itong patunayan ang kanyang sarili. Isang taon siya roong magtatrabaho ng walang perang ibinabayad, ngunit ang kapalit naman ito, sagana siya sa pagkain. Kung ano ang kinakain ng pamilya, ganon din ang kakainin niya. Kinakailangan din niyang ibigay doon ang kanyang katapatan upang masiguro nitong hindi siya magtatraydor sa anumang aspeto ng gawa at sa masasaksihan niya sa mga gawain ng pamilya. Mariinding inilahad ng lalaki, marami na silang inampu noon, pero lahat yon hindi nagtagal. Kung hindi kasi ito nagnanakaw ng salapi, kung ano-ano ang ipinapakalat nitong balita na hindi naman nila nagugustuhan. Yung iba naman sa una lang masipag, pero habang tumatagal, nagiging tamad na ang mga ito. May mga pagkakataon ding ang mga sariling anak na nito ang nagtatrabaho, kaya hindi na nito mapigilan pang gumawa ng hakbang para mapalayas ang mga ganoong uri ng ampon. Pagkalahad naman ito ng mga bagay na yan, agad naman yung lumapit sa kanya, hinawa ka ng kanyang ulo, sabay wika ng... Unang beses na may batang naglakas loob na lumapit sa akin. Huwag mo kong bibigoyin man ito. Malaki ang tiwala ko sa Matapos naman itong mabanggit ang mga kataga, agad naman siya nitong inabisuhan na sumunod. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nadapo sila sa dulong parte ng bahay nito kung saan merong isang maliit na silid. Pagkabukas naman ito ng pinto, tumambad sa kanya ang isang malaking bintana at higa ang may malambot na kutsyon. May maliit din tong mesa tapos iilang mga upuan para sa mga bisita niya. Napakalamig din ang hanging sumisimoy dito kaya sa unang tingin ni Manito, para na yung paraiso. Simple man ang silid na yon para sa lalaki Taos puso naman niya itong ipinagpapasalamat. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, inabisuhan na muna siya nitong magpahinga para naman kahit papaano, may lakas siya kinabukasan sa kanyang mga gagawing trabaho. Lumipas ang mga araw, nagpatuloy ang paninilbihan ni Manito sa pamilya. Di naman siya noon mahilig sa pera, kaya yung ipinangsusweldo ng lalaki sa kanya, mas pabor pa nga kung iisipin. Sa dami ba naman kasi ng pinagdaanan ni Manito, mas mahalaga sa kanya ang pagkain kaysa anumang salapi. Dagdag pa niya na, na kaya nga niya na umabuhay ng walang pera at matutuluyan, ngayon pa kayang may komportable na siyang mahihigaan at iba't ibang pagkain na matitikman. Ang ganong rason para sa kanya, ang mas nagbigay pa ng lakas ng loob para magpatuloy siya. Lahat ng iniuutos sa kanya ng padre de familia, ginagawa niya ng walang pagtatanong. Simple lang naman ang mga gawain sa bahay, kaya kahit papaano, di rin siya nahihirapan. Sa umaga, nagwawalis lang siya ng bakuran, tapos magpapakain at magpapaligo sa mga alaga nilang baboy. Labing apat na baboy ang inaalagaan niya noong mag-isa, kaya hindi rin biro ang trabaho nito. Araw-araw, ilang timba ang pinapasan niya upang masigurong hindi yon bumaho. Pagtungtong naman ng hapon, paglalampaso sa buong tahanan ng kanyang pinagkakaabalahan. Kapag sumasapit din noon ang linggo, ginugugol niya ang kanyang buong panahon sa paglalabada ng mga damit nila. Ganun at ganun lang ang ginagawa ni Manito hanggang sa kalaunay napansin na lamang niya, mag-iisang taon na pala siya sa pamilya. Habang tumatagal din ang kanyang pananatili, mas lalo na siyang napapalapit sa mga anak at mga kapatid nitong bumibisita. Ayon kay Manito, napakabutay ng pamilya nito pero hindi niya maipagkakaila ang katanungang matagal nang bumabagabag sa isipan niya. At yun ay walang iba kundi ang tungkol sa isang lumang litrato na nakasabit sa dingding sa pinakagitnang bahagi ng bahay. Sa unang tingin, masasabi mong pangkaraniwan lang ang litratong yon, Pero kapag nilapitan mo yon ng husto, masasabi mong may mali talaga rito. Bilang si Manito ang naglilinis ng litratong yon, ilang beses niya na yung nasilayan ng malapitan at ayon sa kanya hindi nagbabago ang kanyang mga nakikita. Noong una kasi, inakala niyang namamalik matalang siya, pero sa katagalan, napagtanto niyang hindi nga siya nagkakamali sa mga bagay na kanyang nasisilayan. Upang magkaroon kayo ng ideya sa litratong 'yon, para lang itong isang lumang pampamilyang litrato. Binubuo 'yon ng namayapang lolo nung umampun sa kanya, kasama yung mga kapatid niya. Ang kaso lang sa pitong anak nitong naroroon, may isang kakaibang nilalang na nakatayo sa pinakalikod ng larawan. Napakalayo ng wangis nito sa isang karaniwang tao, kaya hindi niya talaga maiwasang magtaka ukol sa kung ano ito. Inisip na lamang niya noong mga oras na iyon na baka malaking estatwa lang ito na pinasama habang kinukunan ang nasabing larawan. Isipin nyo na lang kasi, bukod sa may anim itong mahabang sungay, bunguri ng baka ang ulo nito. Mataas din yun kumpara sa mga taong naroon at sa kanilang lahat, ito lamang ang nakasuot ng sayang bumabalot sa buo nitong katawan. May suot-suot din yung malaking kwintas na may gakamaong bato na nagsisilbi nitong palawit nakalapat din sa mga palad nito ang dalawa nitong kamay na animoy para na yung nagdarasal. Wala rin siyang nakikitang mata sa mga bungo kaya hindi niya talaga maisip kung tao ba yon o kung ano. Dahil sa mga napansin niya sa bahay ng umampun sa kanya, di naman niya maiwasang magtanong ukol dito. Siyempre, sa unang subok niya ng pagtatanong ukol sa bagay na yon, nakaramdam siya ng Kaba. Kapawi lang ito nung makita niyang hindi na nagalit ang umampun sa kanya. Pagsilay nito sa kanyang mga mata, seryoso naman yung sumagot sa kanya ng Buo ang tiwala ko sa iyo, Manito. Kaya magsasabi ako sa iyo ng totoo. Katunayan ng nakita mong yan, hindi yan estatwa. Totoong nila lang yan Subalit, hindi yan umiiral dito sa ating mundo. Kapatid namin siya. At ayon sa namayapa akong ama, anak siya ng engkantong kinakatakutan sa mundong kanyang pinagmulan. Matagal na namin siyang itinatago. At kung maniwala ka man, kasama natin siya sa pamamahay na ito. Pero huwag kang matakot. Pamilya na rin ang turing niya sayo. Mukha lang yung demonyo pero mabait yan. <laughs> Dagdag pa ng lalaki na ang kapatid niyang yon ang isa sa mga dahilan kung bakit sila nagtatamasa ng matinding yaman. Mariin din itong inilahad. Hindi basta-basta ang kinakain nito. Kaya kung may napansin man siyang kakaibang kalabog tuwing gabi, mas mainam na hayaan na lamang niya ito. sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap. Halos hindi niya mawari kung anong ibig ipahiwatig ng lalaking umampun sa kanya. Marami na rin silang napag-usapan noon pero ni isa sa mga ito wala talaga siya gaanong maintindihan. Dahil sa pangyayaring yon, panay tangulang naman ang kanyang ginawa hanggang sa nabahagi na nito ang lahat. Nang malaman na niya ang tungkol dito, Nakaramdam naman siya ng matinding takot, ngunit hindi yon sapat upang mag-isip siya ng mga bagay na maaring magbigay daan sa kanya upang layasan ang pamilyang kanyang pinagsisilbihan. Ilang buwan pa ang lumipas, unti-unti na rin ang napapansin ang mga kakaibang pangyayari sa bahay tuwing gabi. Bukod kasi sa mga kalabog na gumigising sa kanya ng hating gabi, may mga naririnig din siyang sigaw na animo'y tinig ng mga taong malapit ng mamatay. Panayang pag-ungol ng mga ito, bago yung tuluyang manahimik. Magmula noong narinig niya ang mga ingay na yon, hindi niya maiwasang mapaisip ukol sa mga nangyayari. Alam din niyang malapit lang yon sa pinagpapahingahan niya, kaya alang-alang na rin sa kanyang kaligtasan, minabuti niyang humanap ng paraan upang masaksihan ang mga kaganapang hindi niya maipaliwanag. Sa paglipas pa ng mga araw, pinag-aralan niya ang mga oras ng paglabas ng mga anak nito tuwing gabi. Ang nais niya kasi noong mangyari, hanapin ang lugar na pinagmumula ng ingay. Hindi niya rin ito sinabi sa umampun sa kanya, gawa ng alam niyang hindi yon papayag. Ayon kay Manito, magdadalawang linggo niya rin yung minanmanan hanggang sa kalaunay na pagtagpi-tagpi na niya ang lahat ng detalyeng kinakailangan niyang malaman. Nang makahanap na siya ng tamang oras para lumabas, hindi na rin siya nagdalawang isip na maghintay sa gabing muli niyang maririnig ang kakaibang ingay. Ayon kay Manito, mula sa araw na yon, Dalawang araw pa siyang nagmanman, gawa ng tila bang naging madalang ang mga ingay na ginagawa nito. Sa pagdating naman ng gabi, kung saan muli niyang narinig ang mga katakatakot na pag-aangil ng nilalang na yon, hindi na siya nagdalawang isip pa na maghintay ng tamang pagkakataon para lumabas ng silid niya. Makalipas pa ang kalahating oras, nang mapansin niyang tapos nang umihi ang panganay sa mga anak nito. Dahan-dahan naman niyang binuksan ang pinto, sabay lakad patungo sa isang malaking kwarto na ilang metro lang din ang layo sa kanya. Maya-maya pa, nang mahawakan na niya ang pinto, dahan-dahan naman niya itong tinulak kung saan pagsilay niya sa loob nito, tumambad sa kanya ang lalaking umampun sa kanya na may hinihilang isang malaking kambing. mula sa lugar na iyon kapansin-pansin namang natatanaw niya ang malawak nilang bakuran na animo'y ang dingding doon na itataas dahil sa pagiging abala ng lalaki hindi na siya nito gaanong napansin pagsarado naman ni Manito ng pinto agad naman siyang kumubli sa isang upuan na nasa likod lang din ng pintuan matapos naman niya itong gawin Maingat naman niyang sinilip ang lalaki upang masaksihan ang mga susunod na mangyayari. Sa ilang minuto niyang pagmamasid, tumambad sa kanya ang isang kakaibang kambing na may napakapulang mga mata. May matatalas din yung pangil at ang mga sungay nito umabot na sa apat na pares. May mga mahaba ring kuko ang kambing na iyon na siya namang walang patid nitong ginagamit pang kalmot sa lubid na kasalukuyang nakatali sa ulo, bibig at mga paa nito. Subalit kahit anong gawin ng nilalang na yon, hindi pa rin ito nagagawang maputol ang nasabing lubid. Maya-maya pa, nang mailayo na yon ang umampun sa kanya sa lugar kung saan niya ito itinali, tuon na dahan-dahang nagpakita ang nilalang na kanyang nasilayan sa litrato. Nakatayo yun ang tuwid sa harapan ng lalaki na parabang naghihintay ito ng kanyang pagkakataon. Hindi naglawan nang makuha na nito ang tali. Doon na yun nagumpisang magwala. Sapilitan nitong hinila ang kambing na nagpupumiglas hanggang sa kalauna ay mahawakan na nito ang ulo. Matapos naman yung gawin ng nilalang, walang pagdadalawang isip niya yung sinaksak ng kanyang kamay na siya namang mabilis na tumagos sa likod nito. Pagtulo naman ang dugo ng kambing na yon, Kitang-kita ni Manito ang dahan-dahan itong pag-angat na para bang ang gustong mangyari ng nilalang ipaligo sa kanyang katawan ang mismong dugo nito. Habang ginagawa nito ang bagay na yan, pansin na pansin naman niya ang pag-aanyong tao ng nasabing kambing. Puong puwersa pa yung nagpupumiglas mula sa pagkakatuhog ng katawan nito, pero kalaunay unti-unti na rin yung nanghina at nawala ng buhay. Paglupaypay naman ang katawan nito, agad naman yung dinala ng nilalang patungo sa isang madilim na bahagi ng silid. Mula roon, kahit hindi niya masipat ang kasalukuyang nangyayari, alam niyang kinakain ng nilalang na Ang pinas lang nito. Matapos naman itong mapawi ang kanyang gutom, agad naman itong lumabas sa madilim na bahagi ng silid kung saan yon nagtago. Sa pagtama ng liwanag ng buwan sa mukha nito, tumambad sa kanya ang kapatid ng lalaki na palagi niyang nakakausap. Mapagbiro kasi ang taong yon. Tapos yung ugali nilang dalawa, malaki ang pagkakahawig. Sa lahat din ng kapatid nito, yon ang pinakamadalas doong bumisita. Kaya aminado siyang nagkalapit na rin silang dalawa. Dahil sa kanyang mga nakita, halos hindi naman niya mawari kung ano ang nangyayari noong mga oras na yon. Dala na rin ang matinding kilabot na nararamdaman niya hindi niya napansin ang kanyang sarili na nakalabas na pala siya sa bangkong pinagtataguan niya. Nang mapansin naman yon ng nilalang, di naman ito maiwasang mapangiti habang tinatawag ang kanyang pangalan. Sa puntong yon, wala nang ang nagawa itong si Manito kundi ang lumapit. Pagharap naman niya sa magkapatid, agad naman niyang ipinaliwanag ang kanyang naging dahilan kung bakit niya ginawa ang bagay na yon. Akala niya mapapalayas na siya sa bahay na yon pero nang malaman ng mga itong lahat-lahat, wala naman yung ginawa. Sa halip, para maging malinaw sa kanya ang mga pangyayari, pinili ng mga itong magpaliwanag. Ayon sa umampun sa kanya, hindi taong pinatay nila, bagkus isa yung aswang na naligaw sa kanilang bayan. Para kasi mabuhay ang kanyang kapatid, kinakailangan nilang mabigyan niyo ng isang espesyal na karne na pawang sa mga aswang lamang nila na kukuha. Dagdag pa nito na, sa isang buong linggo, limang beses silang naninila ng ganoong uri ng nilalang. Mahirap at mapanganib man ang kanilang ginagawa. Wala silang pagpipilian sa kadahilanang sa mga ito nakasalalay ang buhay ng kanilang kapatid. Mariin din itong inilahad na may iilang mga manlalako sa lugar nila ang hindi doon pumupunta para magbenta, bagkus ay para magmasid. Maari kasing natunugan na ng mga ito ang tungkol sa kanilang ginagawa, kaya naghahanap yon ng mga patunay para mapatunayan ang mga agam-agam nila. Matapos naman yung mailahad ng umampun sa kanya, inabisuhan siya nitong mag-ingat sa lahat ng oras. Hanggat maaari, mas mainam na wala siyang kakausaping mga tao na hindi niya kilala sa lugar. Dagdag pa ng mga ito na, mula sa gabing yon, tuluyan ang magbabago ang kanyang buhay. Aminado rin kasi ang mga ito, may mga dahilan sila kung bakit nila itinatago ang mga ganoong pangyayari sa kanya. Lumipas ang gabing yon. Hindi nga nagkamali ang dalawa. Sa unang araw pa lamang mula noong nasaksihan niya ang ganoong pangyayari, may mga nasisipat na siyang taong naglalakad sa bayan na may mabuputlang mga muka. Wala rin itong kanal sa pagitan ng kanilang bibig at ilong at halos ginugugol nito ang kanilang buong araw sa pagmamanman sa bahay nung umampon sa kanya. Matapos naman yung mapansin ni Manito, hindi na siya nagdalawang isip na ipagbigay alam ang tungkol dito. Nang malaman naman yun ng lalaki, pinili naman itong maging maingat sa kanilang mga kilos upang walang madamay na inosente. Sa paglipas pa ng mga araw, saksing buhay itong si Manito kung papaano niya masilayan ang mga kakaibang kaganapan sa buhay na yon. Dala na rin ang kasunduan niya sa magkapatid. Nagkaroon siya ng karapatang bumisita sa silid nito. Ano mang oras niya gustuhin. Ayon kay Manito, na sa ilang beses niyang pagtungo doon ng gabi, nasaksihan niya ang hindi kapanipaniwalang pangyayari. Sa maniwala man kayo o hindi, parang ordinaryo na lamang ang pagpatay ng nilalang na yon sa mga aswang. Napakahusay na rin itong kumatay ng karne na parabang ilang taon na niya itong ginagawa. Hindi lang yon, may mga pagkakataon ding pinapakawalan nito ang mga nahuli nitong aswang bago lamunin. Base na rin sa ibinahagi nung umampun sa kanya, napakadali na lamang sa kapatid nito ang manghuli ng aswang. Kagaya ng gagamba, eksperto ito sa paggawa ng bitag kung saan mula sa lugar na yon, matyaga na lamang itong maghihintay sa mga aswang na lumalapit. Para masiguro namang hindi kayang matakasan ng mga biktima nito ang kanyang patibong, lumilikha ito ng wangis ng isang buntis na halos may kahalintulad ng amoy ng orihinal. Sa sobrang bango ng sanggol na dinadala nito, kahit malayong mga aswang, hindi napipigilang hanapin ito. Subalit, kapag nahanap na nila ang lugar na yon, magiging mapanganib na para sa kanila ang lumapit. Sa mga sandali kasing mapadpad sila sa loob ng abilidad ng nilalang, bigla na lamang silang hahatawin ng mga lubid na kapag lumapat sa kanilang mga balat, mabilis itong pupulupot. Sa mga sandali ring napuluputan sila ng mga ito, doon papasok ang umampun sa kanya para kalad ka rin yon pabalik sa bahay nila. kalimitan din sa mga ginagawa nitong patibong, umaabot ng tatlo hanggang limang aswang ang nabibitag nito. Pero dahil sa hindi naman yon kayang dalhin lahat ng kapatid ng nilalang, napipilitan silang patayin yon sa lugar kung saan nila to nakuha. Bago rin nila iwan ang bangkay ng mga ito, sinisiguro muna nilang wala na yung mga marka nang sagayoy hindi masunda ng mga maghahanap nitong kalahi ang pamamahay nila. Bagaman simple ang kanilang mga pamamaraan para maisakatuparan ito, napakabisa naman ito sa halos lahat ng lahi ng mga aswang. Sa estado naman ng nilalang na nahuli ng umampon kay Manito, mananatili itong buhay sa silid na yon sa loob ng tatlong araw. Habang naghihintay naman yon ng tamang panahon para kainin ng aswang, papakainin nila yon ng mga pagkain na mas lalo pang magpapasarap sa laman ng mga ito. Upang hindi yon matanggihan ng nilalang, hinahaluan nila ito ng mga likido na may kahalintulad sa amoy ng laman ng sanggol. Dahil dito, mapipilitan ng aswang nakainin ng bagay na yon hanggang sa dumating ang araw na nakatakda. Pagtatapat panong nung sa kanya na kahit matagal na nila itong ginagawa, wala pa nitong nakakaalam sa kabuuan ng bayan. Matapos naman yung marinig ni Manito, nangako naman siya roon na wala siyang pagsasabihan sa kanyang mga nalalaman hanggat siya ay nabubuhay. Ilang taon pa ang lumipas, parang naging pangkaraniwang bagay na lang din yun sa kanya. Ayon kay Manito, may mga pagkakataong siya pa ang pinapakatay ng mga aswang na pinatay nito. Hindi naman siya nandidiri sa ganoong gawain dahil alam niya sa kanyang sarili, yun na lamang ang nag-iisang paraan upang siya ay makatulong. Magdadalawang dekada niya ring pinagsilbihan ng nilalang na yan, hanggang sa kalaunay bigla na lamang itong naglaho. Kalakip ng pagkawala nito ay ang pagkakaroon naman ni Manito ng isang buhay na mutya ng kugon. Kahit nga siya noon, walang ideya kung saan niya yung nakuha. Basta gumising na lamang siya isang umaga, hawak-hawak na niya ang mutya. Matapos naman niya yung mapanghawakan, nagpa siya na rin siyang umalis sa pamilya. Kagaya ng bata pa siya, namuhay siya ng mag-isa. Pero sa pagkakataong yon, marami nang nagmamahal sa kanya dahil sa isa na siyang mahusay na manggagamot. Hanggang sa pagtanda ni Manito, kahit marami na siyang napatunayan sa buhay, niminsan hinding-hindi niya pa rin makakalimutan ang minsan niyang nasipat na Lumang Larawan. Okay. Um, ko sa kwento. Ah, uh, tungkol dun sa larawan, uh, medyo di ako mangingi alam dun ha, kasi hindi ko alam kung paano bang klasing larawan yan. Well, alam naman natin na nag exist na yung picture nung panahong to, o yung camera. Kaya, pwede-pwede na tayong kumuha ng mga picture nun. Pero syempre, sobrang limitado. So, hindi ko alam kung saan ginanap yung pagkukuha nila ng litrato na yon yung yun nga, yung lumang larawan o baka sketch, pwedeng sketch, malaki yung chance. Ha? Pero yun lang, yun lang yung medyo napaisip ako kasi 1973. Well, medyo advance naman na tayo niyan nung panahong yan. Hindi ko lang alam dito sa Mauban Quezon ha, kung talagang gano'n na sila kaunlad. Yung tipong may mga pang picture na sila, may mga camera na silang hawak. Pero overall, masasabi ko sa kwento ni Manito, sobrang roller coaster nito. Lalo na yung nagkaroon siya bigla ng mucha. tas di niya alam kung paano siya nagkaroon nun. At the end of the day, napagana niya pa, tapos naging isa siyang mahusay na manggagamot. So para sa akin, yung kwento na to, eh, yun nga, sobrang roller coaster siya. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.